Views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station, or the YouTube channel. 1, 2, 3. Good morning mga boss. Ngayon nga pala is January 5, 2019 and I haven't posted a vlogs a few days ago kasi nga busy kami after Christmas days and New Year's. Busit tayo. Busy? Busit. Busy. So, well today we're gonna do a Samyang vlog challenge with my shipmates here. Pakilala ka? Hello guys, ako si Alex. Hey, baby, happy birthday. Pakilala ka? Mervin. At may kasama kami dito sa isa, si Ninyo. So, we're gonna do a Samyang challenge today. And yung gagawin namin with a twist, so I have observed from the previous videos, I have received a lot of questions about seaman. So we're gonna answer some of the questions, and at the same time we're gonna be eating the Samyang noodles here with a twist. Sigan, Hindi, usap tayo. umpisahan na natin. Umpisa na natin kumain. Sabay-sabay Isang tayo. ano lang, isang subo lang. Isang subo tayong to lahat? Hindi, Isang ganunan lang. isang ganun lang. Madaya ka, konti sa'yo eh. Oo nga, no? Kaso pulang-pula yung kanya. Oh! Uy, walang murahan ha. Pusong ligaw. Maanghang ba? Ay hindi! Ubod! Sarap ng bigoreng. Walang tubigan. Wala tubigan. Oh, walang pala. Ano yung trabaho mo, Alexis, nung nasa Pinas ka bago ka nag-apply Ano ba to? ng... Interview. Kani- Actually, yung trabaho ko sa Pinas is cook. Napakalayo, no? Cook. Yung ano na Pepsi, kalaban na Pepsi. Kalaban ng Pepsi, tsaka kakampi ng Sprite. Cook! Hindi mo ba alam? Kala ko naman. Hindi, seryoso nga. Oo nga, cook nga ako. Pero nung napunta ako dito, dapat FBAS ang inano ko. Komi ang inano ko na ako. But wala silang Komi. Wala silang Komi Komi na Kempo. available. So, ang ano sa'yo, FBAS and offer. Oh, FBAS. Tapos ginrab mo. Ginrab ko yung FBAS. But nag-training ako ng FBAS. Nagkasakit ako and then nag-training ako ng full HOAS. Kaya pala. Nice. And sa'yo, Mervin, ano yung work experience mo before, bago ka nag-apply? Kumain? Ay, sorry. Seryoso nga. Hello mga taga-Anbaya, mga dati kong kawork. Anbaya ko, Beach and Nature Club. Ayan. So, sa inyo? And mga tropa ko dyan, mga F&B, Bamboo, Tower Bar. And ano pa nga ba yun? Pawikan. Hello. Anong tanong mo? Ano yung trabaho mo dati? Anong position mo? Tsaka hotel ba yan? Restaurant? Ang Anbaya ko po ay pag-aari po ng Ayala. At ito ay nakatayo sa bulubundukin ng Bataan. Balanga tuloy. Morong Bataan. At ako ay isang hamak na waiter. Ilang years ka doon nagtatrabaho? 1 and 3 months. Tagal, no? 1 year and 3 months? Yeah. Ikaw, Alex, ilang years ka doon nagtatrabaho? 4 na restaurant at nagtrabaho ko. 4 na restaurant. Restaurant lang yung lahat-lahat. Lahat restaurant. Sa Pinas ba yun or sa labas? Pinas. Sa Pinas. Lahat yun sa Pinas. Tapos, hello nga pala sa Max's Greenbelt. Max. Max's Greenbelt. Max yung Sa yellow. Tateyama BGC. Sa Hokkaido Ramen Santuka Trainuma. And sa Anghang. Huwag ka magmura. Kuya Eugene. Pabati po ako dun sa mga katrabaho ko sa... Sige, bigyan ng jacket mamaya. Mga katrabaho ko sa Subic Grain.
Hello, sa Big Crave. Nagbigay sa akin. Kay Romy Baco, tropa, and Brian. Hello sa inyo mga boss. Ano yung si Expected Lex? kasi ako dun eh. Sa Tokyo Bubble Tea. Oo. Actually, So, mix yan eh. Sa Tokyo. May Japanese, may Filipino. cuisine. Parang international restaurant siya. Hindi, yung mga napasukan kong restaurant, iba-iba. May Japanese resto, may Filipino. Yung Tas pinaka-last mo na kumpanya ng restaurant mo, Max. bago ka nag-apply, Max talaga. Ilang taon ka doon? Almost 1 year ako doon. 1 year ka din doon. Hmm. Magandang experience nga pala. Magpakilala ka? I'm Nino. They call me Nino. Nasal? Ayan. Ano yung trabaho mo dati ninyo bago ka nag-apply as dito sa cruise ship? Before, I am a manager. Wala, hindi. Oh, puta. Manager ako sa Pizza Hut. Isang manager sa Pizza Hut. At Yeah. ilang taon ka doon? Naging manager ako for almost 1 year. Tapos, total of 3 years. Pizza Hut. As a crew member. 2 years crew member, 1 year Pizza Hut sa manager. Medyo matagal-tagal din pala. Mm. Ayun. Sige, subo. Ubus! Ang anghang? Hindi, masarap siya sa tilapia pero... Next question. Kasi meron din ako mga nagtatanong kung ano ba yung ma-advise ninyo sa kanila kung mas maganda ba daw kumuha mo na ng mga requirements bago mag-apply or magkuha ng requirements after mag-apply. Ano sa iyo, Lex? Anong advice Kumuha mo, Lex? muna ng requirements bago mag-apply. No. Actually, kumuha muna ng training kasi mahaba-haba ang training. Para na sa ganun, pag nag-apply sila, diretso deployment na. Oo. Next. Ikaw, Mervin, anong ma-advise mo? Can you repeat the answer, please? Answer? No question. Ang tanong kasi, ang tanong ko, ano bang mas maganda? Kuha muna sila ng requirements bago mag-apply or kukuha sila ng requirements after na pag na-hire na sila? Guys, parang gusto kong bumugod ng apoy. Kung, ano? Totoo. Hindi, kasi ako, nag-apply na ako, Oh. natanggap na ako, bago ako nakuha ng requirements. Mahirap eh. Mahirap maghabol. Oh. Siguro, mas maganda, bago ka magdesisyon na mag-apply, may mangilan-ngilan ka ng requirements. At least, bawas na yung mga requirements na ibibigay sa'yo ng company. Maganda din yun. Mas maganda ba guys kung kuha mo na sila ng BT tapos Siemens book tsaka passport? Diba yun yung pinaka-ano lang? Basic Pinaka-basic talaga na requirements, diba? Hindi kasi man kung wala ka nun. Tama. At ikaw ninyo, ano mga advice mo? Kuha sila ng requirements bago mag-apply or kuha sila ng requirements after na nila ma-hire ng agency? Sa akin iba. Mag-apply muna before mag ano ng requirements. Una-una, syempre, lahat tayo, kailangan mo ng passport. Yun yung pinakamahalaga bago kami natawagan. Yun kasi yung una nilang tinatanong kung Kaya, may passport ka ba. may passport ka Second, tatanungin nila kung may basic training. Basic training, pwede mo naman yung kunin after you pass the interview. Oo. So, yung mga training na hinahanap nila, kung kukunin mo agad yon, aandar na agad yung span nun. Kasi meron yung expiration. So, mas better kung passport muna and then you applied for a job. And then after that, if you're sure with the job, ipletuin mo na yung requirements mo. For me, as a practical person. Kasi gumagastos ka ng pera. Kaya, Pero nag-apply ka, hindi ka sure kung papasa ka pa o hindi, di ba? yun yung din ang mention ko sa vlog ko previously about sa kung yung sa requirements. Ano nangyari sa iyo? Kumuha ka ba ng requirements nang na-hire ka na? Oo, ang nangyari kasi sa akin, tinawagan ako ni Magsaysay. Oo. Tinanong ako kung may passport ako. Yes, yung background experience about that. Tapos yung sa mga basic training na hinanap nila, sabi ko, pwede ko naman yung kunin. And then, sabi naman nila, okay lang. Tapos final interview lahat. Pag napasa mo naman, pwede mo naman kompletuhin natin. Saglit lang yun.
Hindi mo naman kailangan ng malaking pera. Unti-unti yun Tama. Parang init. Maghubad ka kasi na ano mo, food. Oo nga pala. So after na sila, na-hire na sila, ganito ganyan. Hindi pala. Bago sila na-hire, ano yung mga tanong sa inyo during the initial interview? Ano sa'yo, Lex? Yung mga ano lang, na-recall mo lang. Working experience. Working experience. Nagtatanong sila about sa work experience mo before. Yeah. Yung ganun. Tapos natanongin ka nila kung may experience abroad ka na. Ikaw, Mervin. Ako? Ano yung tinanong sa'yo during interview? Ang tinanong lang naman niya sa akin kung kakayanin ko ba yung trabaho mahirap. Siyempre, sumagot ako ng yes. Ano pa? Maliban sa din. Maliban doon, Oh. tinanong niya ako kung single ako eh. Oo, bakit? Kasama yun, Oo, seryoso. kasama yun. Seryoso. Kasi parang may ano sa kanila na once na may asawa ka na, parang ganun. Kaya mo bang iwan yung asawa mo o yung pamilya mo o yung communication? Commitment mo sa trabaho. Kaya mo ba na mahirap? Kasi this is your first time na makapag-abroad ka eh. Yun yung tanong. Yung sa akin naman, yung tinanong nila during the initial interview is all about work experience at kung kaya ba yung trabaho dito sa barko, ganito ganyan. Tapos yung sa yung sa pinakahuli ng interview, wala kasi kami principal interview sa Magsaysay. Magsaysay yung agency namin. Kasi I think sa namin yun, sa position namin, tsaka yung sa principal din. May situational din na binibigay yung interviewer na nagtatanong sa during interview. Sa yun ninyo, ano yung tinatanong sa iyo during interview? Sa akin, kasi, di ba, nagpasa ako ng resume. Alam naman nila na yung background mo. So, ang tatanong nila, kung makakayo mo ba yung workload sa barko. Yung, kumbaga, it depends kung kaya mo ba yung mabuhay sa barko, kung kaya mong hindi ma-miss yung pamilya mo. Kasi nga, may kaya tanong Third nila yun kasi is your first time. salary, kung okay lang ba sa'yo, tapos yung trabaho mo, ganito, like that. Una-una, first contract, dapat di ka mapili. Kasi, yun yung stepping stone mo Tama. sa magiging, future mo. Tama. Kami, ito tinanggap namin, trabaho namin. Kahit mahirap. So, Kahit we accept the challenge, and then, At tinanggap namin syempre, yung we focus on our future, kaya yun, tinanggap namin. nga pala guys, yung timbang ko nung sumampa ako is siguro 120. Ngayon ay 90 na lang. Seryoso. Lakas makapayat kasi naman. Ano yung may advice nyo or ano yung tips nyo na mabibigay sa kanila when it comes to homesickness? Lalo na yung mga first timer. So ngayon, nandito na kayo sa barko. Anong maibibigay nyo na advice sa mga first timer na magbabarko? Regarding sa homesickness. Ikaw, Lex. Actually, kasi homesickness, depende rin yan sa barko na masasampahan mo eh. Kasi kung tayo, tulad natin, cruise ship. So yung homesickness natin is parang slight lang. Kasi andyan may mga Pilipino kasama, marami kang nakakausap. Maraming Pinoy. Hindi kagaya ng ibang mga ship na konti lang naman na nila. Pero meron din kasi mga tao na kahit marami na tayo dito sa cruise ship, meron din, may time talaga na homesick tayo. Ano yung advice mo na para mawala yung homesick nila? Like ba ngayon, tulad ng salamuha sila sa ibang na Pinoy and makisama. And then kung may mga crew area, libangin nila yung sarili nila doon. And then of course kung may internet or cellphone sila, pwede rin manood or games makapagpalibang sa kanila. The best talaga is communication. Yun talaga. Sa'yo, Mervin, ano yung may advice mo sa kanila? Ako kasi, base sa experience ko, nung unang sampa, syempre, homesick ako. Na-miss ko yung girlfriend ko. Hi! No? Kumigwi ka pa. Ginawa ko lang. Anong ginawa mo? Ginawa ko lang, tumambay ako ng pro bar. Dahil merong PS4 doon. Meron. Na-enjoy ko naman. Yun, okay na. Ayan. Ikaw ninyo, anong ginawa mo?
Na homesick ka ba? Nung first month mo dito sa barko? First month, hindi. Hindi ko alam kung bakit. Oo. Tapos nung the following month, ayun, Doon ka na-homesick na ako. homesick. Pero, kasi despite of all, yung bonding kasi ng mga katrabaho mo, mahalaga. Oo. Tsaka dapat kasi yung sinasabi mong communication, yun yung talaga number one, Oo. para hindi ka ma-homesick. Second, your phone. Kung ano man meron sa phone mo, so kailangan meron kang pang surfing, internet. Kasi, ayun nga, iniisip natin yung communication sa kanila. Siyempre, kailangan din natin yun para di tayo mag-board. Yeah. Tama. Communication talaga yung pinaka-the best para mawala yung homesickness natin dito sa barko, mga boss. Ayan. Last tanong, mga guys. Ano yung mga payo nyo sa mga first-timer or sa mga mag-a-apply pa lang sa agency para makapag-cruise ship? Alex. Ready na lang nila yung sarili nila. Sa workload, sa homesickness, and then sa mga makakatrabaho nila kasi iba-iba din ang mga katrabaho nila eh. Iba-ibang lahi, hindi lang naman iisa eh. Hindi lang naman puro Pinoy. So, yun, pakikisama na lang. Pakikisama na lang. Yan yung pinaka-maganda, pakikisama. So yung Mervin, ano mga advice mo sa mga first-timer? Pag may asawa ka na, Yun, asawa yun, ka yun. na. Importante. Sige. Tingin sa akin. Yun, pag may asawa ka na, may asawa ka na. Oh. Pag may girlfriend ka na, may girlfriend ka na. Kasi kadalasan ng mga lalaki, babae dito, sa Pinas, ano yun, tawag doon? In relationship. Taken in a relationship. Pagdating sa barko, single. Single. Which is reality, mga boss, ha? Ikaw ninyo, ano ma-i-advise mo sa mga first-timer or sa mag-a-apply pa lang? Sa mga mag-a-apply pa lang, ang ano ko sa inyo, Maglasing lang kayo. huwag muna kayo magre-resign. Yun, I promise you. Kasi, like magsaysay, tatawag sila kung kailangan nila ng employee. So, hindi naman nila kailangan ng na mag-resign ka. Mag-urgent. Yeah, it's not urgent. Ako, nagtatrabaho ko while Waiting. Waiting. while completing my requirements, basic Oo. training, like that. So ako, Mas mahirap hindi ako talaga. nahihirapan masyado kasi Expected may salary money income ako na dumadating Tama. habang nagtitraining ako. So it depends to you, your time, you manage your time on how you manage. Oo, tama. Yun din. Pag nag-apply kayo, huwag kayong mag-resign kasi may times talaga na matagal tumawag yung agency sa iyo for interview. Tapos yung interview, tsaka yung mga requirements, it takes a lot of time. So mas maganda muna na mag-work muna kayo while completing your requirements para save time at the same time, may income pa rin kayo bago kayo sasampa. Ayan. May babatiin ba kayo? Pinabati ko yung tulak QC, nanay ko, asawa ko. Hanggang ngayon ang anghang pa rin. Oo nga pala. Ikaw, sinong babatiin mo? Binabati ko nga pala yung mga taga-Kalaklan, Olongapo. Hey! Kalaklan. Tapos yung girlfriend ko, Geneva May Bunggay. Ayan. Hello, love you. Ikaw Tapos, ninyo. alam, yung mama ko na hindi pa kami nagkakabate. Hello. Ano yun? May babatiin ka. Babatiin ko yung mga tao sa Pilipinas. I miss you all. I miss Philippines. Yung mga nag-aabang ng, ng pag-uwi ninyo. Tayin-tayin nyo lang. May chocolate kayo. Si Kuya Alexis. Yung mga tropa ni Kuya Alexis dyan. O, yung mga tropa ko dyan, huwag kayo mag-alala. Wala kayo Wala aasahan. kayong aasahan. Wala kayong aasahan. Huwag na kayong umabang. Ayan. So, yun mga boss, yung mga sagot namin sa inyo. So, at least ngayon, narinig nyo din yung mga panig ng ibang kasama namin dito sa barko. So, at least hindi lang yung panig ko o yung mga opinion ko na iba-vlog ko. So, still, I'll be making another video about cruise ship kasi napapansin ko na mas interesado kayo sa mga vlog about cruise ship. Ayun. So, kung gusto niyo yung video na to, please click the like button. And if you have not subscribed to my YouTube channel, please click the subscribe button. And don't forget to share. And,
Don't forget to like and subscribe mga boss. At huwag kalimutan i-share sa mga kasama nyo at sa mga friends nyo na gusto magbarko sa music. Dreams don't come true unless you do. So, kita-kits sa next part. Happy New Year!